Bukod sa industrialisadong lugar ang bayan ng Mariveles, hindi lamang iyan ang mapagmamalaki ng bayan ito. Marami rin itong malilinaw na dagat, kakaibang mga isda, at iba-ibang mga tanawin. Kaya naman, samahan niyo kaming tuklasin ng mga ito. Para sa mga kalakwatsa nating naghahanap ng libre, ngunit maganda, at may sariwang hangin, ang place na ito ay perfect para sa inyo. Kaya naman, tara na, sama na! Magandang araw, mga kalakwatsa! Ako nga pala si Philippine Gala. At ako naman, si Camelia Lakwatsera. Welcome to Kinalakan Ko! Mula dito sa Barangay Hall ng Barangay Balon Anito, sisimulan natin ang ating paglalakbay. Magmula dito sa Sampaloc Street, dito tayo papasok upang mapuntahan ang nasabing cove. Mula dito, maglaan tayo ng 1 hanggang 2 oras na paglalakad upang marating ang nasabing cove. Sa ating paglalakad, kinakailangan mong magdala ng maraming tubig sapagkat napakainit ng panahon at kailangan mo ring magpahid ng mga sandak upang pang-iwas na rin para sa init ng araw, lalo na ngayong panahon ng summer. Sa puntong ito ng daan na ito, marami tayong madadaan ng mga kabahayan. Kaya naman, kung medyo alanganin ka at hindi ka bisado ang daan, maaari kang magtanong-tanong sa mga tao rito. Sa puntong ito, magsisimula na ang ating pagte-trekking. Kaya naman, ihanda na ang ating mga tuhod para sa patuloy na paglalakad. Makalipas ang ilang minuto ng ating paglalakad dito sa patuloy na pag-aakyat, narito naman tayo sa place na kung saan medyo patag ang ating dadaanan. Ngunit, napakainit, kaya naman, importante ang mga dala natin ay very very light lamang at meron din tayong payong kung maaari. Sa ating patuloy na paglalakad, meron tayong makikitang ilang marka na kung saan magtuturo ng daan patungo sa nasabing cove. Sa gawing ito ay makikita natin ang kabahayan at meron din namang ilang mga sasakyan na kung saan sila'y dumaan doon sa may ipag kung saan makikita natin ang Mawakis Cove. Pwede rin natin gamitin ang daan na iyon upang makapunta dito sa Tanyanlakan Cove. Ang gawing ito ng cove ay makikita na ang kagandahan at berdeng-berdeng kulay ng dagat, kaya naman ikaw ay may excite papunta sa Tanyanlakan Cove. Tara, samahan niyo kami sa aming paglalakbay, mga kalakwatsa. Medyo mahihirapan sa kung pababa ka dito. Meron silang 100 papamunta galing doon sa may Mawakis Cove na kung saan makikita nyo rin sa isang ang vlog namin. Napakaganda naman yung dito kapag dating ng hangin. Kaya, meron na kung mabibis
visit niyo ang Bataan, mapuntahan niyo rin itong Tinanlakan at Mawapi Cove. Maraming salamat! Sa pampang ng Tinanlakan Cove, maraming kabahayan ang naroon. Kaya naman, ang kanilang pangunahing hanap buhay ay ang pangingisda. Gayun din naman, marami tayong makikitang tindahan dito. Kaya maaari tayong magpahinga, bumili ng kape, tubig, o iba pang makakain. Kaya naman mga kalakwacha, naisip na rin namin kumain muna rito upang doon sa aming pupuntahan ay hindi na kami magdala ng kung ano-ano pa. Pagtapos namin kumain mga kalakwacha, naggayak na rin kami upang maghanda sa aming pagsiswimming. Sa ating paglusong sa tubig, agad nang bumungad sa atin ang jellyfish. Ngayong panahon ng tag-init, marami talagang lumalabas ng mga jellyfish sapagkat mainit. Kailangan nating lumusong sa tubig upang mapuntahan ang kuweba dito sa Tinanlakan Cove upang doon tayo mag-stay at makaiwas sa init ng araw. Ang nakikita nating ilang mga corals dito sa Tinanlakan Cove ay patunay na lamang na kahit anong mangyari ay mamayaman pa rin ang ating karagatan. Kaya naman, naway ating itong pag-ingatan. Ngunit, sabi ng mga lokal na taga rito sa Tinanlakan Cove, ito'y nabili ng isang kilala at malaking kumpanya. Kaya naman, naway mas mapaganda pa ito o hindi naman kaya, pag-ingatan pa. Sa ating patuloy na paglalakad dito sa tubig ng Tinanlakan Cove, makikita natin ang mga jellyfish na kung saan ay waribay sumasalubong sila sa ating paglalakad. Kaya naman, kinakailangan din nating medyo iwasan dahil ang ilan sa kanila'y may mga tetano o kaya naman maaaring makamatay. Ilang sandali pa'y nakita na rin namin ang isa pang kuweba ng Tinanlakan Cove. Dito maaari ka mag-cliff jumping lalo na kung high tide. Perfect din ang lugar na ito upang mag-photoshoot. Ang tubig na kakasuungin natin dito sa Tinanlakan Cove ay may taas na gatao kaya naman kinakailangan natin ng iba yung pag-iingat. Mahalagang paalala mga kalakwacha, dalhin lamang natin ang ating mga kinakailangan katulad ng cellphone, pera, wallet at iba pang mga kailangan ngunit magagaan lamang sapagkat napakahirap ng ating dadaanan. Sa parteng ito, kinakailangan nating mag-ingat sapagkat maraming maliliit na talaba. Ilang sandali pa'y narating na namin ang kuweba dito sa Tinanlakan Cove kung saan tayo ay mag-i-stay, magpapahinga at magsiswimming. Naman, tara, samahan nyo kami! Ang Tinanlakan Cove ay napaliligiran ng kabundukan at katubigan. Bagamat ganun, kapag may mga banta ng bagyo, madaming mga kalad ang naaanod dito sapagkat ang mga katubigan dito sa Maribeles ay katugon ng Manila Bay. Kaya naman, kung nagbabalak kang bumisita upang mag-swimming dito, ay huwag katatapos ng bagyo upang makita mo ang mas maganda na view kapag nag-swimming at mas malinaw na tubig nito. Sa bandang ito ng dagat na ito'y makikita na natin ang iba't ibang lamang tubig. Kaya naman, maituturing mong parang isang malaking aquarium ang lugar na ito.
Importante din nating tandaan na sa panahon ngayon ng pandemya, kailangan natin ng iba yung pag-iingat at kaninisan sa katawan, hindi lamang para sa ating sarili, gayon din naman para sa ating mga kapwa. Mahalagang pahalagahan, lagi natin ang kalinisan maging sa kalikasan upang maipreserba at mas mapaganda pa ang natural na likas na yaman. Eh mga kalakwacha, huwag kakalimutan, please like and subscribe at para laging updated, click na rin ang notification bell. At bilang mga kalakwatsero at kalakwatsera, importanteng tandaan, hindi lamang ikaw at ako ang gustong pumunta at makapunta sa malilinis at magagandang tanawin katulad na lamang ng mga ito. Kaya naman, dapat na rin nating pahalagahan upang sa simpleng pamamaraan ay makatulong tayo sa mga lokal at upang mas mapaganda, kailangan din nating makipagtulungan. Maraming salamat mga kalakwacha.